Hindi ko naman sasabihin ko. Kundi maraming salamat sa pag-trending sa hashtag cancel Paulo. Kinancel ako, pen. Hindi ko na kaya. BTS GB, umiyak ka rin, kasama ko, malagay ka ng luha. Hindi ka naman luha si BTS GB, bakit? Magaling. Nag-post ako ng ating video kanina lang. Pumunta akong Twitter at yun na nga, magaling. Ginawa yun na ka totoo. Cancel Paulo. Natalo pa natin K-pop. Legit yan, wala na fresh ko. Legit yan. Imagine ito, isa achievement. Ulit-ulit. Cancelled! Yan, dapat nire-respeto ang BTS talaga eh. Yung mga tumutulong sa atin, pinapauwi tayo sa gabi. Importante ang mga yan. What? Bakit naging K-pop trending? Hindi ako K-pop. Gawin mong Philippines and hayop refresh. Hindi, okay na, safe na. Ba't naging K-pop yun, the fuck? Ay, nandito, 98% trolls, 2% hater. Costume change lang. Ito kasi kanina, pag nakasado, ibig sabihin yun yung talagang mismong segundo yung nag-trending yung cancel Paulo. At ngayon, dumaan na ilang oras. Ngayon, titignan natin yung mga napunta na mga tweets. sa Twitter. First time to na-excite na ako. Na-excite na ako maka-cancel. Naka-ready na ako. Dala ko pa yung ano ko. Purple ating BTE's hanger. Latest na CDT content na ngayon. Hostisya para kay Tito Pao. Ano connection nito? Dahil ba twice? Toxic na yung kapwa K-Power sa ibang K-Power. Patingin. Pag nakancel si Tito Pao sa Twitter, papahatik. Kung ako paki-spam F sa bayag ni Jan, kailangan ko ng bayag meal. Kailangan ko ng bayag meal unboxing sa'yo, Jan. Paki-spam F sa mamamaya pang bayag ni Jan. P sa BTS ay bayag review. Cancel mo, cut the shipper, cancel. Nani? Ulat ka, no? Yan lang kita. It's just a parody hashtag made by his community, mocking the obnoxious. Nakita mo rin kung gaano ka walang kwenta ang cancel culture. Napakasimple lang magsimula niyan. At hindi ibig sabihin nun, merong substansya yung pag-cancel sa taong yun. Diba? Lagi nyo tatandaan yun. Kaya huwag kayong mag-away ng mga legit na army. Huwag nyo akong gawing rason para mang-trip. The reason behind the trending. May thread. Yeah, I can say it's fancy. Yep. Yung mga cancel, palakpakan nyo sarili nyo, magagaling. Kaya pag tinignan nyo yan, 98% ng posts ay kayo. At maganda yan kasi, sino ba doon cancel Paulo? Or tweetards, mapapasok din sa channel natin. Magaling, binigyan nyo yung bagong dugo ang channel. At GGMA para sa pamilya ka, yes. Sobrang saya ko nung na-cancel ako sa totoo lang. Sobrang enjoy para siyang achievement. Hindi ko na kailangan ng medal. Hindi ka naman nagagamit sa tunay na buhay. So, cancel. At sigurado dyan, may mga baby bra armies dyan. No? Kasi alam mo, ang gumagamit talaga naman ng Twitter sa trending page ay yung mga K-pop fans. Marami talaga sila at malakas yung fandom nila. Kaya pa nakita nila, ano to, cancel Paulo la to? Tapos makikita nila yung mga K-pop natin. Marami tayong K-pop contents na wholesome naman eh. Kaya nakakatawa pag nakita nila yun. Madadagdag sila sa ating pamilyang cancel. Pampamilya nga kami dito eh. Lahat pa pwede. Kahit anong klaseng kupal, iba't ibang age group, iba't ibang trip, iba't ibang interest, iba't ibang topic, gamer, animeist, babae, lalaki, bakla, tomboy, butiki, baboy, basta kupal ka na nasa lugar, pwede ka sa channel namin. Gusto ko yung ano connection nitong kotse mo at sa cancel Paulo? Ano kilalaman dito para mapansin lang yung 5K cash out? Hayop ka. Ba't tamang gatasan lang isa ginagatos ko? Ang K mo ginagatos nila ako. Magalang. Sikat ka na pa isang napakalaking achievement. Gusto ko yung feeling ng cancel ngayon. Pinaano ka na, tinatap ka na. Very good anak. Na-cancel ka. Isa ka ng tunay na influencer. Kita ko pa rin trending in the Philippines. Sold out. Talo ko yung Treasure Light Stick. Ano ba yan? Ano ba ang Treasure Light Stick tsaka Summer Solstice? Bago. Isang group din pala yung Treasure. Kala ko kasing Treasure na ano. Ano, nagiginig na ang BTS. Papalitan na kayo ng ibang Jumanji. Iyoko na.
Mga bobo lang. Hindi ka, unironic kasi, huwag nyo seryosohin. Kaya ako kinancel kasi boyfriend ko si Jimin, sila hindi. Di mo ako pwede bash pagkasama si Jimin sa review. Nakasilip lang siya dyan. O nga pala, yung nakasando ko part, ipapost ko sa ating second channel. Puntahan nyo na, lalagay ko dito. Ito ba to? Tinan mo, Jimin! Tinan mo yung ginagawa ng toxic mong fanbase sa Babe Jimin. Nangyari na ang pinakahihintayin natin. Kasi message for me, dubulo po ulit. The old audacity, binabash, idolo ko, unfollow, block, and mass report. Papatay sa'yo. Let's pump it up! Hindi natin pwede pakita yan. Cancel pa kayo nalalaman ng mga 14 as the Baby Army, okay? Marami akong kilalang army na, marami nga tayong subscriber na army. At sa 80s. Why the fuck is trending? Cancel follow you. Who even the fuck is Pau Space LOL? And why are cardi fellows under the hashtag? Ito yung sinasabi ko kanina, di ba? Yung mga hindi na magkilala tayo, makikita sa trending. Cancel Paulo. Takina nyo talaga. Yes, po. Sa itong reference na to. Your booze mean nothing. I've seen what makes you cheer. Every breath I take without your permission raises my self-esteem. Kung gusto ko yung ganitong mentality pagdating sa social media na hindi siya kasing lakas ang iniisip nyo. Lahat naman syempre may limitasyon, lahat naman may opinion, pero napakaganda nito sa mga ganyan. Uy, nag-boo sa'yo ha! Hindi, wala may pakialam. Pare wala din sa akin, na-apply ko to lahat din sa sarili ko. Your boost mean nothing, your cancellation mean nothing. At ako, tabi yung napakaganda social experiment. No? Isang experiment. Hard truth is my social media experiment. Ako nagpa-trending yan. Yung video na yun, wala naman talagang cancel pa. Iisa lang tao lang yun. Kaya ito kung gaano kadali lokohin ng social media. Hindi ko kayo niloko Kayo nagpa-trending ironically. Pero inedit ko yung thumbnail in a way na mukha akong kinakancel pero walang isang tao lang yun. Diba? Ngayon, parami may isang taong yun. Bumukha silang marami. Pag gawin natin 100 o 1,000 yung nag-tweet noon, yung iba doon unironic o hindi. Syempre, wala namang context itong trending Twitter the bar, di ba sa gilid, wala namang context yun Is it positive? Is it negative? Ang pakialam lang ng mga social media companies na ay engagement. Yun lang ang pakialam nila dyan. Kung marami nagtutweet, mapa-negative man yan o hindi, basta hindi racist, hindi sexist. Yun yung pros and cons ng internet di ba? Yun yung double-edged sword. Nagagamit sa maraming kabutihan ng internet. Sure ako dyan. At marami din nakagamit niyan sa negative na paraan. At ito, napakagandang ehemplo. Isinakripisyo ko ang sarili ko kasi para sa akin, wala naman akong pakialam sa cancel culture na yan. Nauso lang yan dahil nga sa Twitter, di ba? Yung nakalilang hilig gawin. Lalo na pa yung mga maliliit, lalo na pa yung mga malalaking fandom na ayaw sa isang bagay. Syempre, madaling autoin yung mga ganyan. May nakita ako! Scroll ako naunti sa feed. Para mapunan yung mga kulang-kulang kong butas kong mga comments. So, yun, makakagawa sila ng narrative sa sarili lang. Tinatamlayin ako. Iniisip ko pa lang, tinatamlayin ako. At ayun lang, gusto ko na daanan yun dahil libreng gatas, di ba? Pawalay ka rito ng Twitter na logo. Ito mo, hindi nga BTS, si Twitter. Si Twitter in general ginagatas ko. Tapos pigay mo, so kami lumalabas sa madagtang Cajun sauce ni BTS Jimin. Maraming salamat BTS sa libreng clout na audacity na binigay mo sa atin. So ngayon pala, sinasabi ko sa mga mga K-pop fans na nakita yung channel, may kupal kami na nasa lugar at unironic kaming ganyan. Kung may mga sexist racist talaga sinasabi yung mga BTS bayot o mga unironically, hindi namin kasama yan. Nakikisakay lang yan dito. Hindi ko inakala talagang ako gumawa niyan, ako naging bento niyan Isang tao lang yun na pinalaki ko. Pero mo na ito ba? Social experiment! Meron tayo official natin Twitter account Ayan Paulo lang may underscore. Tayo ko na din March, February 10 pa yung huli ko. Sige, pagka-post ito, baka mag-tweet ako. So ayun, mga hindi baby army dyan na hindi lahat ng bagay ay issue o hindi lahat ng bagay kailangan i-cancel. Maraming salamat sa inyo. Sa wakas, meron akong mailalagay na officially cancel is official. Cancel na talaga tayo. Maraming salamat sa support sa pag-cancel sa akin. Kung wala kayo, walang magka-cancel sa akin. Isipin mo yun, yung mga haters kilala ako pero sila hindi ko kilala. Yun yung pinakamasakit na relasyon sa pagitan na isang kina-cancel na tao sa social media at yung kanilang sarili. At pwede sa mga lulong sa Twitter niyong friends para maangat sila sa katotohanan ng tunay na buhay. BTS Paulul, puta amnida.